May poros, labot ka pampangan. Balo ko kami mission rin kanakong tagalugan video na uli. Gagawa na ako naman. Kilor ko sana gawa ng anak kapali. So, kaya pa akong kilog. Tugumisan tanay na eh. Kapitong pulo tapat na ini. Kareng video na mo, number 74 ne. Imungunan dili makaharang. Yung makaharang, tagalugan niya, yung mas manalo ng Kapampangan, makasalabat. Yung tutuki, pagkakataon. Tagalugan niya naman. Yung mas anting Kapampangan, pamikatagon. Yung tutuki, ini tutuki ngayon, tutulong gala ako, gagamitan ka eh. Beses, I think, Bachata kay Castilla yung beses eh. Pero yung Tagalog gagamitan dyan naman. Nung bisa tamang gumamit na mas makatulid na Kapampangan, ukdo yung katulid na ng beses. Yung tutuki, kalupa niya naman iba. Tayo dapat gagamitan pa siya mangutong tamog yung Kapampangan. Kasi maging Tagalog yung to. Yung tutuki, nga, NGA. Wapin nga po, nga, Tagalog yan kasi bala, yung wapin nga po, bala mo, yung sinabi na yung Tagalog, oo nga po, So, nung buriyang gamitan, kailangan Nagalog kayo, pero dapat nung mga Kapampangan kayo, dapat gagamitan ng nga, okay? Tagalog yan kanito. Gagamitan ng NGA, no, okay? Ang gani pa mo ka rin, kung sasawang panay ko sasabihin, sana may Kapampangan tamo. Tingkay katamong anak, tingkay katamong nga po, Kapampangan tala. Nung tintang kasabing Kapampangan, nung ating makaramdam ang Tagalog, mayhan, manyadta sigurong kapanupayan. Kailangan may Kapampangan tamo para pareho tang Kapampangan. Medyo manong bagya nung Kapampangan tamo kay ba't may Panagalog tamo. So, ito na mo, luwid tamo nga at sana pagmasabalan tayong Kapampangan. Salamat.